Kwarto. Kan? Let us all rise up and welcome our birthday celebrant. Pabalikan niya palagi sa Allah. sige, magantay na ikaw. Naimbag na labi kadagiti Ilocano, magandang gabi sa mga Tagalog. Masyantos yalabi kadagiti Pangasinense. Gawis ay masyam kadagiti Bonto. Mayat jedavi kadagiti Pagloy. Nanda kami na taga Mountain Province. We say, good evening ladies and gentlemen. So madagti tayo tata to celebrate the life of Jamaica. So before anything else, ada kayo nga basahin para kanya. Planong pagpunta ng dagat, hindi man natuloy. Wala ka man ngayon sa tubig na lumalangoy. Pagbigyan mo ang aming hangarin na ipagdiwang ka, makisaya sa iyong kaarawan at pasalamatan ang malikha. Kaya happy 18th birthday, Jamaica. Before anything else, at ang ayabak ni Auntie Rose to open this program in prayer. Good evening once again. May I ask everyone to please stand up and let us open this with a prayer. Hallelujah. Oh, we praise you, Father God. We adore and glorify your holy name, Jesus. Lord, you're the King of Kings and you are the Lord of Lords, Father God. We welcome your Holy Spirit in this place. We welcome your presence, O Lord God, to each and every one of us tonight. Father, gathered here tonight to celebrate and see our thanksgiving, O Lord. We celebrate our Father God, the life of our daughter Jamaica, Father God. And we lift this program to you tonight, Father God. And we ask your divine, Lord, presence to be each and every one of us, Father God. Lord, patuloy ka, Apo Diyos nga. Mang-cover ka na kami, kinapating nga daram, Apo Diyos, as we enjoy this evening, as we enjoy this, O Lord, with you, Father God, that we ask you, Lord God, to just to fill us with your love, O Father God. Thank you for everything, O Lord God. Amin nga nagaro, iti tinarabi, Apo Diyos. Sagyaman kami, iti ayat mo mamaripit nami, Apo Diyos. Sagyaman kami, Lord God, iti amin, O Lord, nga supplications mo, even all your providence, O Lord God, even all your Father God, divine wisdom, O Lord, and even, O Lord, the speaker, O Lord, that you are going to use tonight. Father God, may you speak to each and every one of us, Father. We love you, Lord God. We give you all the highest glory, praises, and thanksgiving, and adoration. Adoration in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, Jamaica, damagin niyo man si Kanya ni Marikrik ng tata. Naragsa. Okay, ipagman na naragsa ka. Sino dito yung amo na ni Jamaica from EJ School? EJ School na nga naman mo eh. Adda ba? School. May adda, mabait na lang mga ni Race Imada. Dito yung church. Sino din nakamamo ka ni Jamaica? Dito yung church na nga naman mo eh. Okay, adda. And Jada to mga ikat? Relatives. Na. So, amo tayo ni Jamaica, amo tayo ba dyan kinaubing na? Amo tayo ba nung kasalusunan nga naiyan na ka? Sino dito tikat na nga mga amuan? Uy! So, matata, nakayaman tayo ni beautiful mother na to share iti story ni Jamaica at kinaubing na. Sige, istorya tayo. May birthday gaya. Okay, so, ni Jamaica, sige, rugig na lang, una na nga po.
apay na i-grab needed with opportunity para kiniya na kapunta kahit kung nga bumawi. Testimony na ito numamuan tayo na background na iman. Plan ni Jamaica. When plan ni ustong na kambal. Kanta ay plan ni napalay iman. Ti ako para upira karoon na kambal. Ti ako kay kuan in lay gitak di doktor nga ng CS kanya. Kati din nalpason, nalpanalpas after 3 days sabon, nag-recover ni Jessie. Ako na dahil nga kwa kaslahan na mabiyag. Ay mo Jessie. Diay, dajay, good. Kung nandiyo doktor nga alangan na mabiyag. Ngam titulagan ni doktor, malaygit akon kasi limadan. Ngam after 3 days, imagine doktor ko na nakatako siya ngayon laygit misis ko na kasi alangan ng gawin dyan may santo hanga pwede nga laygit ka kasi 29 years old mo pailang ko na lang. So, na-disappoint niya puntan ko na. And then, after 2 years, here comes na si Jamaica. And, agri-react. Nagadaw ma-complain. To the point na may kahakuha mo nga may kanya kagayagayang iti depression. Hangko kaya nga daw may nga bisita, iti balay. Hangko kaya nga dati kaming mingle ko already to church. Hangko kaya nga mag-isam-sama no. Noon niya tinagtugaw, kaya nga nagtugaw spiritually. Naawanan as in nga down up. Dinungtong siya time nga may dagiti pastor's wives nga nagbisita kanya. Apay nga tanga kwahan nga rumor ni Sister Josie, apay nga tanga kastugas-toy, may nakbinisita. Kat iti nga time, in-open ko iti karinig na gaputa. Nurumwarak, mabalin siguro na kunada nga masigug ka man kunada. So nga hanak nga rumor. Kat aslapay nga nyamatan ko na ang kuway nga ang kupimanday nga inayak Jessie Kuku nga ni Jamaica ang kupimanday ang ko nga inayak sa totoo lang full of nagpapagulay sirik ihang nga mayat nga karanig na parang hindi ako born again that time spiritually down ako awan ti mang-encourage kanya awan ti mag-isasaw kanya dahil imay nga minister's wife so that din nga nang encourage kanya kararagan da ang gana nga na-restore Idi after that zay talaga ako ay ayusun ti bagay zay at kumpuni dita nga bado kumpuni di ibang kawan ako ay ayusun talaga ti bagay kumidi may da kararag siya apay nga nabalbaliwan ti panunod ko nabalbaliwan ti karignak da iunos ti panunod ko nga hano na saya hindi ako naggatang ti dastor ko mamay-mayan. Diyan, ang manuti bulan na dyan, 5 months. Kat, naggatang ti dress ko, dress ti masiko, hindi nag-attend ang iti revival night. Nagtutugaw ni si Igit, at iti masidot na pastor nga nag-ilihan sa kanya. Kuna na ngayon ko, hanamot nga mo ti sitwasyon ko, apay nga din sa time, in may nak-ilihan. Kuna na ko, ti ubing nga, insisikog na dahil nga kapsat. Mayanak dahil yung ubing nga matungpal din plano iti ako iti biyerna. Ijay nga na-release. Iso nga manipod izayan, ayo for me adi nga aprusak din chan ko nga, oh I love you kung punak izayan. Gaputa I receive healing from the Lord. Ta siyempre, unexpected karon wala ka uskulan siya kasi ano lang ang adagayang. Kat hangko kayat nga po ultrasound pa, hangko kayat nga ultrasound din sa nga time. Ngam idi 9 months na nagpa-check up, bagadan mo kaano nga yanak isuna. Idi dumtang si date nga mayanak pa isuna pa yung nga rumor-rumor. Madinan sabot na rumor. Suma post-dated suna. Kat kunada ka di mapanak sa hospital kunada nga awan
masis ka, tabakan kanu na nga, dyan takyo na, wala na, di ba? Mapoison. So, di dyan na, si Sarianak manan. And then, hindi nga, imbagan dyan doktora nga, yung babae, narang, sarang sa kanak. Gaputa, lalaki na mami, tinagsasaro mo. So, ako nakawaw, agad ni Alpha yung muliga. Di inauna, ni Ate Jidaya, inauna, ang inaudi, babae, so nga, naragsakan ako, so nga, bumabawi ako ngayon. Uray mo kaskas ano, uray mo, akas ko nga, we are in need, kunak ko ni Lord nga, siyempre, ipakita ko lang tayo, ipanatayan ko, panang ipakita mo tayo, ayat kas inay, so nga, dajay kat, ni Jamaica, manipod pa iman, ili, ubing isuna, basta birthday na, ada kami di conference. Basta birthday na, ada tinapanak. So nga, kunadaman, ay, nukaman ka, adadamanan di conference, kunada, so nga, agyaman kami, awan kami di conference, ada kami toy. So nga, djay iti pagyamanan kini Apo ta, inaiwanan na rin si Jamaica. Nanipot ili nga, ada iti unang ibichan, ugana nga na yan na, in-preserve ni Apo, isuna. Kat ko na pwede dyan may sagayang nga, no yan ako naman dahil takot nakapimpintas ko na dahil so nga diyan nga nakway ka. Uy! Hindi ka mananta, napintas iso na. Yan, iso na. So nga diyan manak iti goodness ni ako. Nagpalimuso na mo na ko mama's girl, bunso talaga. Nya titawon na nga naising na kanyami mga malagip mo na 6 so napanasa na ito iti nag-birthday di Manila kasi lang nga nakamotor kid iman iti 7 years old na sa mutada kami man iti conference so nga pinabirthday na ti Magnum lang so na lang tinahan ti Magnum so I give God the glory, ibigay ni Jamaica as our bunso, Omega in our family. So nga, we love you, Jamaica. Lips to lips. Embrace. Thank you, Pastora. Grabe, Jamaica, na-overcook ka gayong Richard niya. Kung nag-wintas ka. So, among kaadati kahit nga ibaga siguro ni Pastor na hindi kasi sa adan, agyaman tayo natang. Okay, so, hindi ka man original na plano, mamati tayong anak ko, hindi plano ni Apo Diyos kanya. So, dapat naliknang ba, ito pa nag-ayat na kanya for 18 years? Well, hangkabangan nagselselos, nag-ingit ka naman ng mo kung ano mo? Sulat na ingit ka. Ay, sulat na ingit ka. Okay. So, dahil agaman kami pastor, yung storya ni Jamaica. So, amin tayo, dahil ganon ang amo tayo ni Jamaica, madamat dahil siya close na talagang makahabol, halubilo ni Jamaica ti almost inaldaw. At di kahit na nga, ibaga kanyang for their performance, iyamang manjay live group ni Jamaica, o may decrease sango. Jamaica, ni Phil, ni Daniel, ni Bernadette, okay, so tantan, di kahit na ano nga, di aramin doon lang i-describe the in one word and explain the nuapay. No ang disagree ka, EJ Bagada, tumakdaro ka lang. No ang agree ka, sige, right, tutukaw mo. One word to describe Jamaica, like it means Liza. Isulat ni Liza Soberano Tita Rocky. Iba nagsulang at tara, namin sulang ti Marshall Kanyomi. So one word to describe Jamaica, like humorous kasi halata lang. Joker kami suna.
One word to describe Ginagat Manang as adik ka Manang. One word to describe Jamaica, but super califragilistic, expialidocious. Meaning nakat wonderful ta amazing smooth. Amazing Grace. Amazing Grace. Teacher birthday. Happy birthday. Pastor. Happy birthday. Nag-agree ka ba, Jane Bagata, Jamaica? Well, natouch ka ba? Jane kantada ka niya. Ay, grabe na paghandaan ka no. So, nag-enjoy nung bay dito yung sa aming mga friends ni Jamaica dito yung church. Tatan, yaban tayo ng friends na enjoy school, enjoy ka and di. Hana, describe Jamaica in one word. Never can request. Kamay na. Kamay na. Dan na yung kamay na. Actually, ni Jamaica, one word. Sige. Ano na lang pina-prepare ko. Prepare ko nga message for you. Hi, pretty. I just want to say that thank God for your life. Thank God for your family. I mean, they raised a lady like you. And actually, di Jamaica, ito pinabless ng EJ Life na. And EJ Life na nga, EJ so na nga EJ, agpapakatawa ka niya. Okay lang, karang pinatakan makakatawa ka ni EJ Life. Jiggy, adaptasyon na nakikita mo lang, like, mapapaisip ka talaga. Like, and dahil EJ Life na, so na siguro di dahilan na apay nga naging extrovert ako na apay nga naging mga kamete, may dating ako ng kadma no, rumor kami ikat, so na teammates ang abibiro ko, anak ni Jamaica. Kasi nag-meron yung sunod ever create the laughter. And actually, I'm grateful for her life because I'm happy gamit na I've known her as my friend, as my sister man lang. And praying for your life, for your family, and for your future. Long ago, it's been a year. Sorry, medyo hanap suwet eh, Ilocano, so medyo Tagalog ko lang. Happy birthday, Jamaica. It's been a year. Last na po ikita natin is nung moving upgrade din. So, fun lang. Words to describe her, for me, no words can describe how amazing this lady is. So I just wanted to say that I hope this 18th year will be filled with symphony of laughter, growth, love, and unforgettable memories. And sa mga challenges or hindrances na mararanasan mo, always remember na we, your friends, your family, are always here, especially God. Happy birthday. Ay, influential gayam ni Jamaica. You bring joy. Mamati kayo by Jai? Yes.
nag-agree na mamamag ko. Mamati kayo ba ijay?Ag-yung umay yung Jamaica itiragsak. What? So tata, nalpas jay friends na dito yung church, nalpas jay friends na ijay school. Kahit naman nga damgan, dagi jay words na magapuka dagi ikakasinsin mo. Kahit mo ba nga damgan, dagi abantay man dagi ikakasinsin na may dito yung samo. Idan, Aidel, Sidikit, o may kaman lang, Joshua. Ay na Angel. Teka, dito eh. Go sit with your Jamaica na dahil ito eh. Talented naman. Magaling mo maldag. Ngayon, mamimit ko siya na di last year, di mayak lang dito yung church. Because, ngayon, seryoso kayo sa mga gamin, sa mga kalapagpala kayo. Tapos nakakawag ko pa na ako dito, tapos hindi pa yung mga iso kayo ng favorito planty, tapos ready. Inot-inot nga naki-join na ko yung YP, tapos adati nga rin underperforming arts, hindi ko man ako ang nga rin very talented. So may pepe boses na practice. So madong-dong katagkanta so na nasample. And Jenny nga ma-appreciate ko so na kasi very creative the ideas na kasi very hands-on magmanggang. And uri mo po ang minsan ang buwang mo nung upload mo na Arlanda, upload ka ni ka. Sabi nga, ati sumpay, ang nakatapos seryoso. Mamunod ka ito over ano, very nice mo na person na communicate and makadyan. Two words. Dahil, di mag-describe naman ka di marang caring suna, very she always looks out for me. She, every time ako kasama awag pikadwa, and then, yung approach lang, kinatawa kami kasi so may sama naging inspiration ko na agbalik niya friendly but one word as ate. She's ate is one guy kasi si Korea ko siya. And she guide Elegant. Medyo matraktan si Pato. The way she dress. Di siya may pagkakot naked. Nasing kwet. Ang kami gamit masyadong close ang kami talagang tungtong pinmay-may. Hindi natin napansin ko. Jai, sumama. Tarak. Sumakot tayo. tuloy ko Jay. Taga-Mintis ko na Jay. Kapusta na ba yung may saka anak. May kat iso na Jay manmanang. May kat iso na nga Jay taga-push no. Manakas ano dito eh. Wow, sige ka na na. Kasi iso na may mana and lumatang mo pa yung payagan. Bagat ka ni mana. Baga na ka ni auntie. Baga na ka ni mama. Kaya lang ako. Kasi yaman ako Jay kita na may friendship can besties. Kat yun.
Bigger. Dapay. Ay, grabe Nagatado. Dapay. Dahil pa nag-describe na. Ryan tayo ni Rico at ati kumabol. Rico. Happy birthday, Auntie. Ni Auntie nga Jamaica. Na-describe ko sa Auntie while working at Joyful Suman. Yung surroundings na ngayon, pero makita mga happy na ako. Si Auntie. Kinadado dyan in words ngayon describe na kanya. Ano yung pinaka-favorite mo? Elegant. Liza Soberano. Pagiging Liza Soberano. So, agaman kami, kadali siya yung nag-share yung tata daw tayo mat the message ni Ninang mo Judith to you. Hello. Taga tayo amin. Jamaica, nagmamukha dito si first payment niya niya like 10 times teachings niya pa na kay Cervantes. Wapo na niya ng FBI. Dinadala ni Jamaica, manang alam naman niya ninang punana. Bali, iti ni-sponsor ang kaninang na kataklang sa pangita. At iti utang ko. 18,000. 18K. Ninang, we have the obligation na we need to pray yung mga inaanak natin, kailangan good niya. Kasal kasi may sa prayer group in-invite na. Mas dawang ka, we need to pray that day. Inanak tayo di kasal, inanak tayo di bunyan. So, kung na rin, Pastor, when ngay, magpaiso na lipatan tayo nga we have the obligation for them as ninang in the sight of God. So, the working katapta message ko is Proverbs. Proverbs 1 verse 5. Unana, a wise man will hear and will increase learning, and the man who understanding shall attain unto wise counsel. Iti Tagalog, upang marinig ng pantas at lumago sa ikatuto at upang tamuhin ng taong may unawa ang magagaling na payo. To understand the Proverbs verse 6 and the interpretation of the words of the wise and the dark saying, upang mag-unawa ng kawibaan at kahulugan ng mga salita ng pantas at ng kanilang malalabong sabi. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Alam nyo, pag may birthday, pag ini-invite ako ng nagsasalita, I always share this even yung Proverbs 3. Sa buhay ng mga kabataan kasi ngayon, amo tayo mukot nga adulti destructive around. Lalo na ti ubing, iso nga, agyaman tayo, no dumakot tayo, iti may sa mga parents nga, they are rooted to the words of God. Tayo iso timang aywan, iti anak, isa sa una ako Diyos. Iti may sa mga ubing, iso ngayon ako na nga, first na iti
iti anak ko is peso sa isporno. Tanong ba sa kundi, yung masunurin na anak, sumusunod sa magulang, ay matamo niya yung pagpapala sa kanyang buhay. Will long a long life. Sabi ng Diyos. So, apantay mo ginig pa. So, no, surutin, dumingig, timay sa maubing, iti parents, sa alitutupak ng Diyos sa ikakabuti mo, ikalalabu ng buhay mo. So, we need to learn to be wise. So, may nga, naman minsan na dito dumawat ka ng advice, hindi anak ko, pastoy, muli di baga. Sige anak ko, hindi yung may lagyan. Arami ni mami amin nga kahit mo anong nagigitibiyag mo. When it comes na hindi maganda at hindi maganda ang mga bata sa paligid mo, friends mo, you better watch out. Kasi kung yun ang magtulak sa'yo na hindi mo ikakabuti, you better na ikaw makapag-decision kung hindi ka rin lang sumusunod sa mga magulang mo. Ano nga tubig, as a missionary, marami akong na-encounter, kahit ko dito niya impart ka na kayo. As parents, as family of God. Kasi siya, as independent missionary, ano tayo, balalakan niya nga, pero ano tinadanon kung ako nag-preach. Nakagahan ng dati preaching ko. I always ask the Lord, sabi ko, Lord, ano ang kailangan ng mga tao dito na salita na dapat na i-deliver ko? At one nga na-encounter ko, problema. Family, nag-asawa, sina, anak, hanya iyaw awan na kasi. Katkaadwan nga, dati aywan ko nga missionary nga bangkat as a missionary from Davao at the age of 78. Iti ada kay Candles Ministry, namit ko isuna through Mang Carmel Makandakin pati Mountain Lands. Na-born again ni Mang Carmel through AG. Ito nga bakit, iso ti aywan ko di silungan taktan. Na-encounter ko ano nga problema na kayo maubin kayo. Na-encounter ko ano nga klase, ubing klase, pag-ugali di silungan. So po na, apay ito nangyari, apay nga naglayas ko si family, o apay, nga kayo gawin ng miniti parents, ito mo yung problema. No kita just because sa kahirapan ng buhay, kakulangan, kakamuhan ng Christian parents. Ang huyag sa amin tatang, i-explain ko may nagmamahal sa inyo, case victim, sinaksak ti boyfriend na di parents na nga, ididulay lang, na-encounter ko di silungan. Ang pulos ang puno siya lang tinakapagpunugan na punuhan ng ti amin. So matikaado nakita ti from rich to poor, nakita ti klase ti problema. So advice ti Bible, parents and poor are the same when it comes into problem of sickness and disease. Pare-parehas na lalapit sa Diyos. Because anong sabi niya doon sa John 10, tell that evil came only to steal and kill and destroy. So we have the awareness as a believer. Lalo to the parents na kayo mag-ubing. If you belong to God, if you know the words of God, share the gospel of Jesus Christ. Isunga ko na dito yung Proverbs 31. Itimay sa nobly. Many doubters have done virtuously, but thou excellest them all. Maraming anak na babae ay nagsisigawang may kabaitan, ngunit ikaw ay humigit sa kanilang lahat. Favored is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord, she shall be prospered. Narinig mo siya na kaya. Pasalamat ka kasi you belong to a good family, a Christian family. Amen. Alam niyo yun, ay mga kabataan, pasalamat kayo. Kasi may mga magulang na nagtuturo ng ikakabuti niyo. Noong po naging, kasi I have a little testimony in my family. Pinatay nila kay ko in front of my children.
Ang first child ko, second year high school. Pero I received Jesus Christ at the age of 17, I became a missionary. Nakita ko ang kabutihan ng Diyos sa buhay ko. Nung nangyari yun, kasi pinatay nila yung tatay nila sa in front of them, ang nguyot ni dinawat ko, tikalaban ko speaking in dollar, mayaman. So sabi ko, I trust you Lord because ginagamit mo ako sa iyong ubasan. Sa nangyari na they killed my husband in front of them, wala akong magawa. Kundi ang magawa ko manalangin, you are the best lawyer. Sabi ko. Ang hiniling ko sa Diyos, huwag mo akong bigyan ng anak na suwail kasi baka doon ako lalayo sa'yo kahit nakilala kita ng tamang pamumuhay sa puso at kaisipan ko at kaluluwa ko. Yan ang pinaglaban ko sa Diyos. Umabot the case for 13 years sa mga bako. Nagdepende na. Awanti, the only we have money in my bank account is $500,000 lang. Kasi may military siya, my husband is military. So, di nag-retire daw, tinaanan kasi. So, kuna, amin yung property ni Dugan, balay yun, just because of case. Di pagyaman mo yun, pinagyaman ang pinaapo Diyos, kuna, di dinawat ko. Napadaktil ko ti anak ko through words of God. Wala kami pinupuntahan from church. Iba, kasi uso ay Megaphone Evangelist TV. At kakalsada kami to share the gospel of God in the street, in the cities. Kasi bit-bit ko ti anak ko, rain or shine. Pero alam mo yung favor kanyang malaki ng parents, tinakita. Amin naranasan up to now in and out the hospital. Never nga nagpo-hospital daan. Ano dahil sakit nga na ko, tinuro ko sila the authority that God's given unto us according to Luke 10 verse 19. No awana, kung anak ko, tagabasit niya business ko dito, ulong ko tataga Sambales nila kay ko na kanya na. At pray kayo when mama, insurok amin, ulit pa nagtrabaho, ulit balay. So ano sa mga pitak nagburibor ni aling ko, nag-pray ka, nawala yung sinat niya. Kasi we teach our children to apply the words of God. Kahit ubig pala sila. Because especially today, the outpouring of the Holy Spirit, that God will use our children. Ito yung may-share ko. That mahaba po ang testimony. Sa testimony, marami akong naranasan. Pero, especially when I read the Ecclesiastes, dapat pasit niya tama. But when I works for the kingdom of God, pinabayaan ko ang property. Kaya sabi nila, apay ka mag-missionary ka nga, awang kwarta di missionary. By faith. Kaya nananasak di favor from God, natin maranasan tayo, di hanggang sakit, hanggang cancer, hanggang in and out, hanggang problema sa anak mo. Tatak lang siguro ang problema sa anak ko because they have the age today. So, damot ti batas tayo nga hamot mabaling ako ang tubig ng maligsan. Tabaka di man na nakapin ng parents. Yung kuna kanya da, no maligaw kayo ngayon, malalaki kayo, tapos na ang obligasyon ko sa inyo. Unang iti ano. Ti malibagak lang ang uray mo, anya ti mangyari, ang tatali ko dati Diyos, dati Diyos. Jay tupay pa, datis nga tao. At the end, food lang itibiyag na tumawag. Titulong iti Diyos. So matibubing that he will follow the instruction of her parents. Amuyo, asahan nyo. Kasi ang daming testimony na nakita ko na nag-prosper ang buhay nila. Halimbawa ko madini kambal na taga-GIM na tinulungan ti Biskulan. Amuyo ba di ay? Na pinagbantay at tinanang na single mom isuti nanay da. Iti Philip iti may sambalay ti baknang. Amuyo ba ti pagyanan dato kaslat ako mga corner, kaon pay silaw na manintinti amo da. Amuyo di ay big testimony nga kapsat. Ag study da ti James Street light, rain or shine, idi wag hamot nga mga
Sa kanigi panawid din pala, pas tatata dati dito'y bagyo. Amo yung dagay niyo ubing. Amin niya kakaya na kayo provide at provide. Sabi dyan sa Mitol GINDB. Dati yung ubing tata. Dati nga sa Muslim nga aruba da ijay Pilam. Nakita yung ubing nga autism. Kaya isudat nga dumungagkap sa isusunod na yung ubing nga anak ni Muslim. Di kas na Muslim, no ubing, agarami ti surat na itit na ni mama na tapos ipadala na yung iskulan. Yung hanya nga nangyari. Di tinarami ti inan, ibasura na. So mas daw, everyday yung ubing nga agbuy-buya ti GMA niya. Makita na nga maawagan di surat na. Amoy tinarami na nagsanat ti ubing, kinalpan na ano niya basura nakita na. Then last na namin ni mama na, whether you like it or not, send this letter. Impadala na, di kakakararagda, nabunod diya, nga letter na, ano siguro ito nakabuya diya, ito under the wish ko lang. Yung may dito, ang mo yung pinagadal na diya yung wang ubing. Nursing din nalata. Blessing with, tada kami nga nakasurang kanya da, at Christian Dagaro. One time, nag-pray kami ko ng tinimama da. Di ba buntis mo ni mama, anong ginagawa mo? Because they are worshipper of God. Nag-declare up, they are worshipper of God. So, nagpatuloy kayo mga nakaalam, kinapo Diyos, God will direct you. Amen. Ang muyo, di makilda, nakaagalda, at nagpatuloy sila sa paglilingkod sa Diyos. Ngayon, nagagamit sila sa ubasan ng Diyos for the expansion, for the kingdom of God. Kaya, totoo ang Biblia. Hindi po gawa-gawa lang. Kaya ang parents, ang children, dapat magkasalubo. Ganun yun. Ang nakikita sa aking pananaw sa salita ng Diyos. So, God bless you, Jamaica. You are a beautiful lady, anak. You will become like a roaring eagle. Sumunod ka lang. You will become a model. This is my declaration tonight. You will become a model sa mga kabataan. Do it for the glory of God. Thank you. God bless you. Happy birthday. Thank you po, Jamaican na magpunta. You're a roaring eagle. Okay, so Pudno, thank you po kay Ma'am Judith for being aninang kini Jamaica. Pudno tayo, di ba, ala ka no tininanghan nga kitan, no baka daw ba maitod na or kwalingam, kitan mo kaya na nga, i-guide at dati, advice nga itod na kadagiti at mapagminangan na kasi. So nga, amok Jamaica na tapusok kadagiti message, nagdugam, may tata, isang ikatom na ritawalun, tao may nag-jay regalo, nalagsan, nag-jay regalo kanyang, may katata nga i-ready mo kay ta, imam nga agbangkat. So ngayon doon na niyan, tingnan siya niya. Janice, okay. To give her gift kanya. Age. Happy birthday, Jamaica. So, dito wala ni Mama, you are not plan nga. Isikog na ka, kung dito yung plano niya po Diyos kanya. Kuna na ni Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in a future. So, dayjay plano niya po Diyos kanyang. So, we praying jay plano niya po Diyos kat matungpal. So, happy birthday. And jay ko naninilang mo nga fly. So, at tayo ka nga Dubai. So, happy birthday ulit. Katang nga di talaga nga close mo.
this day na kasali pang kasimple ka siya. Ano ba yung ma-inspire mo na doon? Balik ka naman dito kami. Happy birthday. Happy birthday, Jamaica. So, aming nga words si Maria na i-describe kanya na tatay ka very on point. Karita, hanang mukhaan lang akinya ka naging blessing kay life na. But, adong nga tao. And may isang may gaya mo na lagi po tungkol kinyan or word kinyan na is may sasun na nga giver. Kasi mapansin mo yung life group niya very generous kisunan na niya. Laki niya na i-share na personally may katkuan mo, experience ko. So, at that joke, santo ba sa pagkanang dapat at katawa ka ako. Hey! Happy birthday, girl! Nagdagsan unay! Nung makita tayo ni Jamaica talaga, the first one lang nga mamit ko so na may ka talaga nagtaray. Nagtaray at suplada. She's the only, duwa na may mga banjinaya. No, iso na may di last Friday. So di usually nga panangkita niya ba awit perspective. First impression kanya na may ka talagang nauyong hindi makagkadwa piman niya ka. Managbigay may pang-samji na tayo. Isuna iti may isang na joy iti life group. Isuna iti makita nga positive. Isuna piman iti mang encourage. Ado iti hanyo nga makikita no iti tunggal unag tikot. Kapigsaan ti katawa sis. Iti mayat she's one of my answered prayer. Talaga iti as maslugi iti G12 dati pa, di ba ngay katagwa kayo iti mga aywanan ni Mot lang at 12 iti mga previous talaga nga na heartbreak ka at ikararag ko Lord pang-aasin ikat ang mga iti natulnog maganagamit kararag dapat specific inya natulnog nasasumpat na aywanan na life group ka talaga inaywanan ni Ate Ete isuna iti may isang answered prayer tamo numan awa na kat ada kay iti mga responsibility nga ibatik kanya da kay kat di tukpalan da piman and together with the rest of the Taraki ladies. So happiest birthday gorgeous. May you enjoy this day and the rest of your day. Thank you. Happy birthday! Happy 80th birthday, Jamaica. Di malay po ka Jamaica, nagkaka-life group kami katama ng Ethel. Naka-life group kami katama ng Ethel. May separate actor sa age gap mi sa Jamaica. Dahil ako nga na, ako man ka naging close as sa Jamaica. So natin makita na dahil sa sobrang titi. Sa life group na. Yun, may saman lang mga sikat ni favorite ni Jacel kakabsat. Oh! Ika na lang ay mga ayat na ba kayo? Si Jamaica na natitip ko ka Jamaica. Kasi di ba tan mananood na di last month may sabat na yung kamananood na niya liwan na ayun, may you paint your life with your dreams and as you chase your dreams, may chase it with God because God loves you so much. Hallelujah. Amen. Amen. Uy, cabbage! Cauliflower. Back
Ay, ba't ba natagayan ako? Muntik kang hindi pa ipanganak sa mundo. Napagi siya kay Katkan. After yun kay Sean Katkan, takagay malaybig. Sing tanot lang ha. Favorite. Kidding aside, I thank God the friendship na in turn na kanya minaduwa. Agyaman ta. Even though nagaduti circle of friends ko iti gana lang na may kat agyaman ako ito isa na nag-stay kasi di ba nagaduti iti pandemic at nagaduti friendship na the friends ko nga naawan. I think that he is keeping the friendships nga ako na nga mang tulong kanya to grow spiritually na. Happy birthday and happy birthday. Happy legality. Bye. Anyways, your life is a blessing kasi testimony ka, Jerry. Uy! The life of God, actually, nag-testimony ka, the life of tayo may ka, mabibless up ka siya. Wow. And, ako mga favorite na kanila ako. Anyways, continue to use your life to glorify the Lord and God bless. Ayan, so, before ko ito message ko kung Jamaica, I just want to share Jamaica one of the memorable experience me both or so, ako, lumalaki po pa hindi content. Di umin kami, ang dami din tayo mga parang we're waiting each life group ni siguro or nagbasa life group ni that time or cell group ni that time. Duwa kami na lang nagbati dito yung church and then parang ano kami dyan stage, tapos ayaw sa play sa natin piano, and dyan play na ka piano, dyan kawat po itong mga piano, tapos okay ba di ba? Okay ba kasi at nakagawang, tapos bigla ka rin malay yung dyan yung door. Bigla sa natin malay dyan yung door, tapos in-close ang laki yung door. One of most memorable experience ko na kalwang ni Jamaica. So this is my message kanya Jamaica. Thank you for the wonderful memories with you. You've become my inspiration. And I thank you for that. As I said earlier, Jamaica is a humorous person and you don't know how much you uplift me, my moods and emotions with your humorous jokes. I have known you as a joker person, and throughout the years, I knew that you were a source of laughter to many. I hope that in every circumstances, may you continue to become the source of joy and laughter to those who surround you. And lastly, I thank you for being one of my spiritual sisters, and I thank God for your life. Once again, happy birthday, Madam. Super excited kasi nagtawag ni Manong. I think gusto natin ang tawag kanya iti. Wala na, naghanap ni Manong yun. And naragsarak kasi ang kaburdiyan kami. So excited ako naman sa hospital. So the first na napansin ko kanya na nag-medya ay kilay na. Wow! Kilay na.
maligaya, ano ba to? Mas kuha ni sila, gamit ka namin na seryoso. Nung iso na kayo dahil nabubungis-ngis ngayon ako namin. So, source of laughter. So, yeah, happy birthday. Yeah. I'm nervous. Okay, so I also want to share some short stories about Jamaica when she was a baby. You know, Jamaica was a baby around maybe she was 3 years old, 3 months, or maybe 2 months, or I don't know 1 month. how. Yeah, she was 2 months baby, and I'm also pregnant with my first child. And I took good care of her when my eldest sister traveled or went somewhere else to attend some maybe encounter before. So while I take good care of her, my tummy is a little bit bigger. So you know, if I'm gonna carry Jamaica when she was a baby, Hizan was also moving and kicking, quick kicking when she was in my tummy. So I was thinking, oh, maybe Hizan is also reacting, and we still don't know yet the gender of Hizan. So when Hizan was, you know, how to say, when I gave birth to Hizan, it was a girl, and until they grow up, they went to school together with Jamaica, and I know some funny stories happened to them when they were little girl, like when they were, you know, grade 1. They were classmates, and then one day Jamaica and Hizan went home, and Jamaica told me, Auntie, Jamaica and Hizan be at school. She told me this kind of story. When I asked the reason, I think there's some. Hizan was shy to tell that she needs to pee in the toilet, so that's the reason why she peed her pants. Then the following years, they were all together. They like the relationship in between Hizan and Jamaica was formed until they were grown up. One day, again, they went to school, and I was thinking, why is it that Hizan doesn't drink the water that I put in her bottle when she go to school? And then during the afternoon, when they come home, I'll ask Jamaica. And then Jamaica, why did Hizan doesn't want to drink her water? And then Jamaica responds to me like, I don't know, Auntie. She responds this way. And then the following, I tried to put water again in her bag, and they went to school. And then I asked Jamaica, did Hizan drink the water? I think Hizan has, water is empty, water bottle is empty. And then Jamaica started to confess. Oh, Hizan told me that I will not tell you. Then that's the thing, they are throwing Hizan is throwing her water before she would go home. So I'm expecting that Hizan drank her bottled water. So that's the thing, Jamaica is honest at that time when she was a kid. But then, I think when they were high school, there is a time where we traveled to the other place in Trinidad to attend encounter. They were left here, they stayed here for Hizan in Jamaica. And then our room is just there, their room is also just there. We have a telephone, you know, they are calling each day, and then wow, they're too close, but they are using telephone to talk to each other. And then the next day, they went out together, Hizan in Jamaica. And you know, I am thinking that, oh, Hizan doesn't have money, how come she went to the downtown with Jamaica? Who is with them? And then, that time, they would just only went to downtown to eat barbecue, to buy barbecue, banana Q, I mean. This is so funny, you know. So when I tried to look at their story, their friendship, it was started at that time
when I take good care of her when she was a baby and I'm pregnant with her. Until this time, I think they were best friends. And I haven't heard any secrets. They're already grown up, so I think you're good. And for my message to Jamaica, continue to be a blessing and be a blessing to each one. You are a role model, and best. I wish you all wonderful and a great future. My gift will be to be followed. Okay? Thank you. English. Okay. Ay ako, mapapagawa ko Ako ang tigas-380. Ako ang tigas-380 na matatibag mga nga nasayat ka nga tao. Mga pa, nagigtas ka. Matama ko. Met, di ba nga namin nga nasusurok ka. Nasay-sayaan. Adutin bagadang happy birthday. Tangan. Lahat mo ay dinmakta ko ta. Kasalori pa na kayo na ako Diyos. Sika at gawin mo. Ganap at ta. Ganap pa iti usang bayan mo. Day, iti may bagatay. God bless. Okay? Tiamuk editat ko, tiamuk editat bring ka at marasakan. Happy birthday. Yes. Take gift na ano. Makan buat gawin sa inyo. Natatak lang na mas daaw kuna kuno ni Jedaya kat Shayak mama. Kuna ay Jedaya kuna kuno ni Jamaica kat Shay mama ta isu di kaslangan nga mga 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 choco isu na. Impression ko kanya nakatadaka ngayon managbabain. True. Kung kami di ibagan na kay kalat na choco. Awag babay na. Parang na siya yung mga iso na nga ko ng Tagalog ng ay Tagalog ko ng Ibadoy ng most of all my iso na namintas dahil sa Sibirano nga iso na simple Namang itangdam tinggi wa bandil lagi awan. Agak yang organo niya. Galang kay maipagat na dagan mo sa Jerry Maya 2911 nga tiplano niya ako Diyos kanyang may widikir na ganyan mong jay di sa ikipuso may iso ikimatumpal like ko lang din ako na soul like eagle God bless you and happy birthday. Nagkan ba Jamaica katabi niya yaman ni bagada kanya? Well, dapat ka nung mabul. Sige, sige. English naman? Kaya nagtangal ko may ko na almost pagkata may the point of pagkata lagi kalian so nilai sa soberano ang mga nagka-boyfriend hindi
Lagi tentigi. May position di karir mo sa tuwag pero boyfriend din kung ito lang tama siya para sa kaya halangan natin may actually amin okay estudyante papayan ko boyfriend no mag-iisip yung amin natin and then yun so Ito'y birthday mo kaya naisisiwalat ang lahat, naibubunyag ang lahat. Baka dapat ihantay mga nakalkal-kal nita. Christian. Jared, reserve para mamaya. And syempre, save the best for last at the ni Lola ang message na para kanina. See you. Salamat ada di pamagbagaan niya yung apo ko nita jayayan niya na ugali dahil nga iso nga kumamot salamat data yung anamati nga ito ada di barong nasurutan tayo na pang ngayon ang tayo itiang tayo may papaniti kinay pagkapo tima ibagak mat ni sikang dimay kamay ko dahil na ibagbagay sa panpanunato ganang dimakar ko matay ng ta dahil nang nangmagi mo ang malipatan naman maragip mo naman minsan tanong sa nangyay panagyoy yung nagbigay tayo susukotan tayo kung nangyay Bible nga di pa nang surot mo tinasaya at isuti man isa na kang katagdapos nga panagpiyag so yaman tayo nangangan tayo na pamagbaga pang appreciate na kanyang yaman tayo pantanunod na saya na pamagbagaan na yung niya ako Diyos timang benisyon amin nga na ibagbagayo ato ibagbagat na amo dati mo ang nanay mo hindi yan dito pagyaman natin niya ako Diyos tanan mati tayo pagkadati maimalat tayo masusunod tayo nasaya ang alam mo Thank you, Auntie. Thank you ka nagiti amin na messages yung ni Jamaica kung ka naglabsog dry. Puso na tata, so kas makita tayo, you all have different stories, you all have different words to describe ni Jamaica. But that time, after nga nagtutulog ka di message, sinunggan may salamat nga, dagdag tayo di message ni Apo Diyos through the life of Pastor Persian. Amen. So, ano ba? Di Jamaica mo, iti ba? Parang kita. So, di kasangay nga ba? Ako ang nakatos, daputa, adat yung buto ko kanya na. Di ba nagkakuha kami sa Japan, so in Maya nito, I think that was January this year or February siguro. Ni Jidaya, ni Giselle, ang tangay nga kaya nga ko nga nga pa. Lukuin pala kasi dahil. At alibutan na kanya. Nung ni Jamaica, di pa kumain ko ba't? Very good! Very good! Nakula na kayo na. Ano ka? Umig mo na. Dahil na makiano.
Pastor Jose di kang mangkuna na 5 o'clock, maunting karga ng ating so ilmayat, may karga ni Rose. Kat nagkat ko diri ka ko jay. So nga nakita mo di suha kay nga upat na nasa asam. Anyways, give me 10 minutes siguro. Apan tayo man di Psalms chapter 91. Verse 1, 2, and 3. So basa dito eh. Kuna natin. Whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. This is NIV. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Surely He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. Yeah, so, adang ay tikay kung i-share lang about ito yung verse. DJ ko na natin yung whoever dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. Or DJ other nga yung term, I think this is King James ko na that whoever abides in the shadow of the Almighty ko na dyan. Pagkat kung i-share about ito shelter of the Most High. Because it's a metaphor. It's a metaphor DJ ngay kumpara na iti DJ intimate and personal relationship kanya Apo Diyos. Kanya DJ where do we rest or how do we rest or when what DJ panang rest DJ shelter ni Apo Diyos is a metaphor na ikumpara na or na uno simbolism na ikumpara na DJ intimate relationship mo kanya Apo Diyos. So ngayon nga as a Christian dapat hindi ko maadata yung mga kanayon iti shelter niya Apo Diyos. We are resting in His shadow kumay niya. So adata yung kumay DJ at ako mati intimate and personal relationship kanya Apo Diyos. So tayo nga may ito deeper meaning na ba because I believe nga mo tayo kanya tikaya lang sa mga intimate din di talaga nga asded or ada jay term ako na jay one asded yeah. So iti intimate personal relationship but is spiritual nga estado of being in constant communion with God. Now when we say communion, hanga di communion tayo ngayon na mga tayo but the term of communion nga kahit nakasawan ka di closeness mo kanya Apo Diyos or di rapport mutual understanding mo between you and God. So ada tikas jay na intimate hanga physical hanga nga rin di ada ti blessing ti God ko nga no ada kanya Apo Diyos kat umay ti kwarta so or no ada kanya Apo Diyos kat exam kat makapasa or no umay ada kanya Apo Diyos kat no ada ti school mabayar kami ti the physical nga banbanag niya is more than that ginunod pa which is spiritual nya ito tayo may experience di benefit iti panagdwell ano tikat na nga sa unti dwell to dwell di John 1 iti Gospel of John at ang inusar na dyan nga indwell ni Jesus Christ in the beginning was the Word and the Word was with God and the Word was God. Nung basata na dyan baga na and He indwells among us nagipagtaon kada tayo. Kung kuna natin panagdwell or panagipagtaon iti presensya ni Apo Diyos niya so agparay ka dyan agyang ka dyan mismo nga lang nga bisbisita kalanga daramid ka ti tent mo iti presensya ni Apo Diyos agdal ka ti balay mo iti presensya ni Apo Diyos dahil kaya nakatanya naging benefit ng mga natay ito niya. So first is the experience of God's presence. This is definitely comparison tayo with the dagiti tatawa with intimate personal relationship na ni Apo Diyos. They do not experience the presence ni Apo Diyos. But they know, amo tayo mga the love of God is adarata katakwada. But the experience, the presence ni Apo Diyos, awang kanya ada tayo niya. Di constantly nga panagabay, constantly abiding presence ni Apo Diyos kada tayo. Constantly, every day, every second, every minute, ada di kada tayo. As long as we ada the intimate and personal relationship tayo with one another. Abide, di ko na the other translation namin is abide under the shadow of the Almighty. Kati i-picture na rin the closeness mo pa ni Apo Diyos. So, ada di under the protection and care of God. And then,
ada di baga na DJ Bible man lang niya. In His presence, at mabirukan tayo nga DJ ng vital na that surpasses all understanding. DJ joy, jerat o nga unspeakable, hatayo nga may ugkas. The love that is unfathomable, hatayo nga ma-explicar, DJ ayat nga dapat niya po Diyos. And His presence is our source of strength and our refuge in times of trouble. So the refuge, then I will explain that. Kapag may isang benefit, no, may isang benefit is the experience of the God's presence. May isang is protection niya po Diyos. I-offer ng protection para tayo. May psalmist ni surat iti san mo, niya i-describe na ngayon niya po Diyos as our refuge and fortress. And when we hear the word refuge, the protection or ano natin, nalipatak the term na ipagkakaman. Kas paringan di bubong kuma nga mangprotektahin ka. Mangprotektahin ka ti tudo, iti san, iti hangin niya. Refuge at dati yung kanya ako Diyos at dati hiso na iti refuge tayo. Hiso na protect ka tayo. And then, di may sangin pagano to is fortress. And pangkita iti fortress, if we read the fortress, is more on in military. Yeah? So fortress, kas lang nga, tanong ko natin yung this is dating Baguio is a fortress, kumbaga. Dating Baguio is a fortress. Kat naligat, iso may nga naligat nga naroot iti Japanese I think or ano tayo, may nga naroot iti tayo. But naligat at because it's a natural fortress naligat nga sumurag, naligat nga apan gubatan, gapo iti landscape na. And when we say fortress mat, iti naligat nga iti walls na, ado iti mangbantay or security. Iso nga naligat nga maraot. And if we are, spiritually speaking, if we are under the fortress of God, kat narigat tayo mat nga rautan di kang sur, deti kahit nakasawad. If we are under intimate and personal relationship ni Apo Diyos. Yes. Nya so lang iti nakakayat nakasawad ni Jay. God is our spiritual fortress. So hopefully that hanang medyo nga para kang ni Jamaica, but for every one of us na maadaan tayo iti intimate. Yes. And personal, the personal nga talaga nga sika. As we always hear nga salvation is han nga gaputa naisarakan ni parents mo, may sarakan amit. Though there is a way gaputa di ko na din na me and my house will serve the Lord or no naisarakan iti parents mo, there's a room or door for salvation nga umunag gaputa na isarakan dapat. Adalata ka na tayo if you understand the ayat niya po Diyos, the grace niya po Diyos, then if you choose na sumurot ka niya po Diyos, then the salvation comes niya. So, personal, adati personal tayo. Ano pwede makita tayo yung guidance and wisdom na dati under niya po Diyos, adati guidance and wisdom na ito nakarate. If we read His Word, makita tayo adati ang aming labanan na kasapunan tayo, iti school, iti trabaho tayo, iti personal life tayo, everything is in the Bible. We just have to contextualize it. We just have to transfer it iti panakaawat iti Israelita tapno maawatan tayo iti daily life tayo. Anya pa iti cultivating our trust in God. If we are under iti intimate relationship with God, masipsibugan tayo iti sasaw na dumaktak ka nga iti ayat tayo para trust tayo kanya po Diyos. And then brings rest and renewal. So, may kan tayo iti talna, inana, kanya po Diyos. So, as a conclusion, apan tayo iti last verses, iti 14, 15, 16, kung na natin, because He loves me, says the Lord, niya po Diyos, iti mga babaga, I will rescue Him. I will protect Him. Of course, at that intimate personal relationship with God, we love Him. Ayat tayo ni Apo Diyos, ni Jesus Christ niya. So I will protect Him, protektahan na tayo, for He acknowledges my name. Dapat tayo acknowledge tayo ng iso natin Diyos.
manubot mga salamat tayo niya. And he will call on me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. So, ibabaka na tayo, Jamaica, itibyak tayo, Kakauti College, niya, nagadot in trouble, temptations, and everything. Nung pala natin, I will be with him or her. Niya, ang tayo may kapalay lang, ang lalaki lang. I will be with him or her in trouble. So dapat di problema yung takta, dapat di problema. As long as you are intimate with God, He is with you. Kanya, so tayo may kakaharap na mapukaw ko nga rin tinga trouble, tinga problema kanya. Instead, in this problem, I believe that you are with me. Kapunta tayo di personal relationship ko kinka. And I will deliver him and honor him. Padayawan natin ako. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. So diyan na po man ito tayo wala ni Pastor nga unplanned ni Jamaica. And tell you the truth, unplanned man lang the first child ni Tanya. Ang puli ang tabi nga makakatan. Unplanned man tayo sila. And then our second child is also unplanned. I mean, we are waiting for 5 years old pa kuman kung nakargaan. And then, iti ko ngayon kasama nagpanunod kami nga ta. And then, kasama niyo nga, siguro, kung talaga nga po yung plano niya ako news. So, ngayon nga, adati, tawag natin, adati, else mo niya, at least, plano niya ako news. Daka plano na kaya ni mama kan papa ko na sapat niya ako mismo, plano ko na. Kailangan yung timana niya. So, ako may iba nga naiplano ni Jarela. Niya, kung naiplano man lang nila, nakakatawa niya ilit-ilit. Samad nga mamati. Wala na. But, of course, naiplano tayo in ways, supernaturally, nga naiplano ka. Naiplano ka, hindi ko na ako disasaw na before the foundation of the earth, at dahil so na iti panunod mo. So, nga di Jai, and may sapay nga, I know DJ Rigan, may isang pastor's kid, kapag kita tayo, di anak ni Pastor Gad, dapat kastoy niya, pastor ni Israel ni Jared, nakulit mo rin ka, naman ito nga anak ni Pastor, wala kasingit, kaya rin tayo niya, DJ Rigan, dapat, apay, nasansanto ayan ni Amak, ni dapat ni Amak, at balinak pa nga nasansanto, kalakas din ko mga. So, in our dealing with Kalagitida, ni Jamaica, we do not consider ko mga kaputa anak ti Pastor, but adalan ti dapat nga ramidan ta, adalan ti dapat nga pastoy na ipakita ta. Instead, we consider them as normal lang kakapsat kayo, normal lang umuwi mo dito church na hindi mo kasingin, haan nga dapat kastoy di araramidan, kastoy ka kastoy di karakter mo, anak ka ti pastor niya. Kung ano yung may isang pressure ka talaga ti pastor's kid. But dahil lang iti share ko, we have to be intimate kanya ako na kanayan. To dwell, iti shelter, to rest, iti shadow niya ako Diyos. Tapno, madaan niya ako makarag ito experience, iti presence niya ako Diyos, kundi protection niya i-offer na karatayo. So, tapos tayo lang sa conclusion iti word of God. Thank you, Father God, for your words that we heard. Na si God, the protection me, si God, the refuge me. In you, Lord God, maada kami ma-experience me, the presensya, ma-experience me, the protection mo. At agyama kami kada di nasasaw. Lord, encourage us more to birukan pa DJ, more intimate na relationship kin ka, Father God. Lang ay ang birthday, nutikan itong galmay sa kala kami nga given me, Father God, na inusar mo nga nang-share iti tinasasaw mo. Thank you, Lord, malay tayo pa. Kada si kahit padayawan in Jesus' name we pray. Amen. CR kay ganun ni David Hine. Okay, so thank you, Pastor Persia, ni J message. But no, di ba hindi lang pang Jamaica, niya po Diyos isunay refuge tayo, isunay protection tayo. So for 18 years, nga inaiwanan na ni Jamaica and mamatin tayo nga for the next years, ado-ado nga tawon, may paikan Jamaica ngayon, ada ka ni Apo Diyos isuti, maging refuge naman. Bising ba't lang kan, yan tayo. Okay, so tata, napansin nyo ba ngayon, hanga na iyaban day day jay
kakabsat na tatay. Excited kayo nga magdungog kay Historiada? Yes. Siyempre, urayan tayo ni Jamaica. Tapos na nga mga dungog. Sige, urayan tayo lang ni Jamaica. So, habang urayan tayo ngayon, agdamagak na nagdungog kayo dyan yung story ni Pastora. Ni Pastor Josie ni Jamaica. Planned or unplanned? Plinano ni Apo Diyos or ano plinano ni Apo Diyos? Oo. Well, plinano ni Apo Diyos. Pangmano ni Jamaica kanya na magkakabsat. First time kanya. Panginom. Sure ba? Panginom, panglima. Apay ka panglima ka no? Panglima ka? Nai? Yanak. Sure ba? Gamit twins ka no sa Jesse and Jairus. Dapat nga tunggam dahil nga message Jamaica. Dating paulit na message nga para kay ka Jimay from ibasa ko ito. Good evening. Anyways, cheers to the 18th birthday girl. More years of birthdays to come. Ni Lord, timang bendisyon iti amin nga desire mo. From your previous teacher, Sally. Okay, so thank you, Ijay and T. O dapat din humapol. Ijay, manong man lang ni Jamaica nga may isa ni Christian. Nagreklamo ni Jinyen. Ay, awag ka, Jinyen. Oy. Happy birthday, Jamaica. Ano sa mga kasi gawin? Sa gawin mo ano mo na kaya sa mga pa. Teka, i-give ko pa niya. Kasi ko lang tayo maging healthy living. Pero nag-celebrate. At hindi nga nag-celebrate yung dire-diretso ka sa year end kita. At sigas tayo. Happy birthday. Reveal. Birthday mo pa. Open. Repolyo. The best gift. Kailangan mo nga yung magic sarap. So, tanda naman nga sa rulo tayo David Jay, kakabsat na. It's your time nga bumawi. Niyabang Jay na kan ikabsat mo, i-describe mo man so in one word. Okay, na kahit mo oldest to youngest or youngest to oldest? Oldest, okay. Niyabang Jay na kan yung magkatitisa mo ha? Jedaya. Nag-iwan. Next ni Jazelle. Pangarap ka. Pero pa. Masipot. Next kay ni Jaren. Nangisig. Loko-loko. Jazelle and Jarrell, may kain dito eh. Next kay ni Jairus. Boxingero. Ni Jessie. Masingpot mo lang. Sige, okay yun. Nakalimat ng Majiday. Ang buyo. Payam mo. Hindi ka ay ni Jamaica ka. Nagtamu yun. Hindi agak-agak ko yung pala kay ko. Tita pa niya. May sa tika pa may so kami. Hindi kami agay ka. Hindi ko at na time nga nakaita ako na ikan. Ay, isulaga din nakaita. Isulaga din nakaita at bigla na nakakita tiko. Nakakita Spider-Man ka. Hindi ka kaya mag-tiruwar. So ano di may kahan nga makaturog na dati spider. Uray atay alam talang kasi yung hatso na nga makaturog na lang pati ipos. So naman ka kayo ako yun.
And so dito iti regalo ko ako niya na isa ka mga ibalik ako sir. May traffic. Next. Ija say. Okay. Happy birthday, Jamaica. One word nga may describe ko kung Jamaica. Amo yung mga talented suna. And secretly at practice na ito eh. At that time nga nag-agit gitara or agit keyboard up. Malpas nga ikat, apa yung isunod di sumubsublat. Isa nga nga nakita ti potential na. Favorite. Hanya kapusta favorite niya siya. It's not like that. Jay ko ay gawin, no apa yung product. Kas no apa yung product kas man nga. Ngayon throughout the process, ngayon araramidin na Jay. Dahil ano sa mga ganun? Hindi kami diubing so nakikat kaya kahit mga nga adult instruments ikat ang kukor na mga gisuro iman basta ayaw mo sige ikat dito makataton ikat makaikaya naman tan may natiklik sumarsaro nung aldaw gusto naman din tagklik tikas jay so hindi ko nga nakita ti kinalain na kinatalented na ikat dito yung regalo kin ka pinag-effort ako dito. Yes. Wow, eating cake. Ano sa mga dito pa yung tikaya basta aling song. Happy birthday, Jamaica. May pagkakalat. 18 tons. Dito kita pumata no college ka kat kasi di social life mo kasi kat Open. ang ako mga matiptip tariti di aramid ti lubo. Dito nga gift ko teddy bear. Open Balik man. mga lokatan mo ba? Kimchi yan. Pang kimchi. Baka alam mo na dyan ulit. Hello, happy birthday Jamaica. Amoyo. May describe ko rin Jamaica di one word, dishwasher. Actually, no tadi makita kayo ngayon naon ko, di matik ngayon, no sobra ko, malinisan ko. Cuma dishwasher di Jamaica, sebenarnya happy birthday Jamaica. Ada ang mga liplipatan di panagsurvey ko na ako Diyos. Dan dahil ready pa nag-skill up dahil sa system na nukuha. Makapalpas ka. Hindi, awan tigil po tani awan kwartak. Happy birthday, ating ni. Dahil awan kayo makita kay Google yan.
May sama kami bagat at nakagat pa man di Jamaica. Upin kami pa lang ikit dari tadi piman to renuta kami dapat kami karami ket pas-pasan kami kanya nang dai tanong minsan pa makat lumabang ngayon eh pagka turugan na sa at sa di malagat kung kami sunod at kung kami ket di Jamaica kot-kotin ng dai itin kan ket nagpariw taon mo nagpariw ka man ko tapi sekarang itu yung di naunang kerja kami sa Happy birthday. Naragsakan ka ba, Jerry, bagbagada kanya? Tata, it's your turn to give your message mo kadagiti amin nga da nga nagpagragsak kanya dito. Pwede ay umuna di amin, nagyaman ako ni Apo Diyos, my refuge and strength, panakiad at dala kanya, panang di manuwatawan, sunat di at nga nang gagayid kanya, di bagadagar ng mga DJ at tawon di basta dito teens kasi kat DJ maumay kaliti kalanga sukil kasi kalanga umay di temptations na magyaman na kaniya po Diyos ta di maktalak na nasaya ta amok na ta yaman na ta amok suna di maktalak amok suna kat di maktalak na nasaya kat kasi amot lang Jay thank you Jay amin nga messages yun ako mo nga kasi GMT, kita yung kanya, so ako mo namamatiyak. Thank you everyone, ti presensya yung tatakot. Kasi mat lang ta ni Mama, giyaman akmat lang ta, wala yung bagak nga hanan nga kasi yung talaga nga impilit na pimanduwa takon manang. Giyaman ak iti amin nga nag-effort na yung pinagaramit tiga kasi kanti na nagluto ka naman ng asyagan. Yaman na law na hindi lang. God bless tayo amin. Jay, praying na tanga no kuma next year's ngayon ay dito soonest ngayon dama umimbag ni Papa completely dama dengkak mo ti message na kasi di lang. Tugaw kalita and adamati last gift ni kanyang naikat adamati prayer ni katiyabak ni Manang Rose nga maniliditi kanya. Ay bak manda jisi kini jairos na kita. Ada dua asisten ko din ini asisten ko lagi ini nakatarani ka na si Siglat nga kakanahan mi. Uy, boksikat na ka. Yawat tayo na ito pagsisiran tayo ito para ka ni Maymay. At pasit man na ito nga regalo natin ka nga murag-rag sa ako nga at isistima rin iti sumarsan mo pa nga umay nga laldaw at kablawan ni si kahit nagimbag na nagsaya nga managkasanay mo iti na ito 18th birthday ka na at yes. Ito naman na English, yes. So mga bagay ito nga talo na kung kumanin mo Pulsan. Happy birthday. Praying na wimbag ni Father mo ni Pastor tap na dama dengkem jay message na kumakanya dakol jay tarigagay na nga damay ted na jay gift na kanya. Dance naman ka.
karga may yan ti imam yan si sugi imam na sundor mo tas gamam si yan karga mo ti sugi yan extend our hand and makipag-agree kayo kanya as we pray iti biyag ni Jamaica. Almighty Father God in heaven, thank you so much iti life ni Jamaica. You are our Father Wapo nga nangited iti nangiplano kinya na nangited iti purpose iti biyag na. Apo, we thank you for the 18 years nga panang protektar mo kinkwana iti anyaman ko mga katinagan na ngam sika iti nangalalo ko kinkwana. And Lord, more years pa of your protection as she stay, O Lord God, in your refuge, as she stay in your presence, O Lord God, ket aban iti anyaman na spiritual nga mangdadaan kinkwana wapo. But Lord, we pray for more years of blessing, and we declare in her life that you will make her head and not tail, O Lord God. Lord, anyaman niya plano kinkwana iti panagspila na, O Lord God, iti panagpursuna iti anyaman nga course, anyaman wa apo nga kayat na wano in line iti kayat mo, O Lord God, iti panagbiag ng alaon na study na, O Lord God, ng course na reveal it to her, O Lord God, through iti panag-devotion na, iti panagbasa-basa na iti sa Lord, make her path, O Lord God, na straight, O Lord, tapno abang ubimpay, O Lord God, kat nagiti plano iti panagbiag na iso iti matutungpan. Lord, we pray that you will surround her with friends na manghon iti skills na maminsan mang test iti personality na nang nagiti daw ako may kat mang patipker iti panagpamati na kinkwana. Lord, we know that as time goes by kat adadagiti tattao nga makasalamuhan na give her the discernment o apo nga ma-discern na may discern na o apo which one belongs to you and which one is not, O Lord. Lord, including iti area, iti love, courtship, and marriage, O Lord God, as she enters iti legal age, O Apo, we pray nga you will protect it also. You will give her the wisdom, O Lord God, the gentleness or the kindness, O Lord God, to face dagiti tattao man, O Lord God, no, umay kinkwana nga mangitan iti intention, and even, O Lord God, iti wisdom nga magabok kinkwana nga haan iso na nga agkamali iti daytoy nga area iti panagbiag na tutikat it's all part of your plan nga ag-succeed, O Lord God, inganaw apo nga alaon iti panagbiag na, but that will come years more iti panagbiag na. We thank you so much, and we glorify your name in Jesus' name. Amen. Let us remain standing. Because under the birthday, Happy birthday.
wonderful day na ito ay parents. Kanya kada kami, especially kanya, thank you Lord Father God. Dito nga, aldaw Father God na celebrate ako iti birthday ko. Thank you Lord God for your goodness in my life for how many years God. Dawatok apo tiyada po nga, patuloy mo apo nga panakyada ko ni Papa Father God na let your healing, at ako mo Father God na he will receive of Father God is complete healing of Father God na dangati kastaw Father God kat makadkalori pa'y apo suna iti nabaybayag of Father God kat sikat mang patuloy na mangitid kanya nati pigsa kan sa lunat nga kasapulan natin na daw dangati kastaw makayanan na dahito nga likliknaan na sakit nga dangati kastaw kat makita mo man na apo tiyan na kinaimbag mo iti biyag na iti naipakpakita mo kanya nati mga years Father God kat adaman na apo ti miraglo Father God na dama makita mo yung Father God nga ti kinaimbag mo kanya na kada kami nga pamilya madadayo kinagan mo Father God and you believe Father God na nothing is impossible with you Father God. So we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen. Kaya tayo naman makatamok nga nabisit tayo amin. Hallelujah. Amami nga nakasilagit pa dayo kapoy ito nga oras, sagyaman kami, ibagligin nga panakay nagpas na ito nga dibog ni Jamaica, Lord God, patagyaman kami iti kinaimbag mo iti 18 years, panagdiag na kanitiag tuloy pa yung gana po, God, iti yung gana, at apo iti ito nga taraon nila kami, iti ito nga oras, dawatin nga bendisyon na, apo, tapos iti pitalmina na dito nga taraon, ang tagpigsa sa lunat, apo, iti ito nga bagimi, kat ito nga bagimi, apo, sa labi, apo, para iti pakaiday-dayawang, Lord God, at apo, nagiti amin, apo, God, nga, nagtaulan na apo Lord God, apo at nga si kakalitin mga isubliti na saksak na punpun ka nagbrobloktias ng bendisyon iti dito nga pamilya Lord God. At apo ay walang tigyan na dito yung medyo may kainggana apo God nga maragpat na apo nagiti at nga kayat na maragpat iti biyag at ito iti dinawag ni tinagin Jesus na pumi. Amen. Habang i-ready na drink food, mag-picture taking muna tayo dito yung sponsor. Okay. Umunod na aming mga life group members and together with your life group leader, Mapanito Isang. Sagsagan na dama na in-check ka. One, two,
Abot mo tayo magpipicture. Gusto na.